Ikaw the blonde hair. Naraya. Hala, nalagi pa welcome home lagi. Ano magilak na jud ko ani. Makinsi na. Hala. Hi guys, good morning. Welcome back sa channel natin. It's the 4th of It's the 4th of January and it's currently 10:30 in the morning. We just landed at Laguindingan Airport. So nandito na kami sa Cagayan de Oro with the whole family and no, not the whole family. 4 of my family na nag-pick up sa amin sa Manila. But the rest of my family ay makikita namin ngayon. So, i-pick up nila kami. I think they're outside now working. So, we're all excited. Are you excited, Lainey? Are you excited? Have you been a good girl or naughty? Tingnan niyo ang ating Ate Paris ay nakatulog. Alam, natulog yan siya pa, ano na kami. Pababa na. She was soaking kasi gusto na ng cookies ngayon kasi wala kaming, di ba kagabi pa kami nakarating, so wala kaming cash, wala kaming peso ba, hindi kami makabili ng pagkain. Umiyak siya na umiyak kasi gusto na niyang kumain. Okay, Jesus Christ. Ito ang nangyayari. This is the reality. Reality show. Anak! Magpapark lang yung aeroplano, guys. Then lalabas na kami. Can you wake Paris up now? Oo, maganda. And nandito yung aking brother. Best time for you to stand and get your bags from the bin. Ay na po kayong tumayo. She's outside. It's in the window. Nagising na. Hey, what are you doing? What are you doing? Super noisy. Ando na sila, guys! Look! Nasana? Nak! Hi, guys! Andun sila sa, fence. Sa coral. Deng, deng, deng! Ayan na lahat. Where's Kat-Kat? Ama, kabaro man sila kapil mo nagbikan sa... Mak, okay ra kung mata, Mak. Bugi mo, mata. Okay. Ma, kumusta ang Australia, Ma? Kumusta ang Australia? Good, very good. It seems like they're from Australia, so everyone's waiting. Everyone. Kaya sa'yo, everyone is bringing big luggage. Huh? Hi, Kat-Kat. Gayuran to Kat-Kat? Ala, ayaw padago. Ayaw daw. Di ba kadagan ka sabuk? Ala, naman kayo video. Git sila video. Git na siya video. Ikaw the blonde hair. Naraya. Makita ko ng blonde hair yung mo kuya. Naraya.
black. Come on here, this way. Oh, anak, that's what's up. Ama ako dala ba? Ay, don't block. Ayaw pa rin yung i-block ang dalan. Dayan. Lahas. Uy, dito pwede makakuan. Udah ke dalam. Kumusta ka? Hi, Neng! Hi, Ta. Hi, how are you, Nora? Okay, rate. Kita man ako kapag may Layo pa kayo na sige nagpalawis. Paris ang kapit. Oy, Kim! Ako, ano saman ko? Ha? Bilang ko. Dalawa ko. Nagkinamanga na yung tagili. Padayon. Nasaan? Anay mo kaya ba? Kisa na ang blondie. Hello! Kanol blondie. Tilayo pa lang ting na sige nagpanawagas napa mo sa kuan panaog pa lang mo. Sige na siyang panawaga Paris. Hulati makanaog aya pag siya gita. Bibo, live. Alam mo yamay. Ay, salamat kayo. Inala ka maayo. Kumusta yung pagkabot? Welcome to Australia sa Pilipinas yayman. Gab, ano naman, Gab? Okay na ka? Ayo yung biyahe din. How are you? Kumusta yung flight? Cancel lang. Where's Taris? So ito yung pinakagwapo kong kuya, guys. Kuya, hi to my vlog. Diba? Nandito na lahat. Happy na. Yung ano ko na lang, yung papa ko na lang. Nandyan sa sasakyan naghihintay. Here. Itu Nadia, artista? Nada deh. Pag kami sa uy, wala tinalimutan na kati. Ako! Welcome back! How are you? Musta pa? Iya pun. Who's that? Lolo? Lolo Putut? Ay, Putut? Lolo Putut? Lolo ang kat-kat. Oh, you sit down, kat-kat. Uban na yung mga apo. Sakit sih. Uban na yung... lang. Ako na nga. We're at the shopping center, guys. Magla-lunch muna kami dito. Early lunch. Whole family, ay napuno lang yung shopping center. Ha? No. Mac. Jollibee. Ano man? Ay. Takpan. Nato Jollibee sa balik. Ha? Nato Jollibee sa balik nga sag. Asman. Kami dito dagan po diyo. Mas makapili pa ka. Kaya gisi ay mo kuya. Ay na. Shopping na silang pinsan. Ikaw dia, ma'am, unsa ka dia, ma'am? Kaya paano yung mga bata? Guard. Ilang taon na sa kanila mga. Nor, love your hair. Madam kayo eh. Smile sa pa. Akong vlog. Saan ko nakuha ang aking beauty, guys? Diyan, tsaka diyan. Hinintay namin sa Daddy Mike kasi nalilibang eh. We're at Jerry's. Ano nakalagay? Jerry's Restaurant and Bar. We're having, guys, lunch. So, si Lynn is with Tita Mimi and Tito Gab. Yan, nilakad-lakad nila. So, itong isang, sa amin, isang lamesa.
Tingnan nyo itong dalawa. Oh. They're already friends kasi palagi sila nag-uusap sa video call. Oh, di ba? Magkakilala na talaga yan sila. Oh. This one. Nak, are you teaching kat-kat nak? Now that's a tornado. Hi. Are you teaching your cousin? Uy, bungol ka nak? You want me to draw rainbow? Ala, grabe kayo. Wala akong gibali-bali guys. Busy na kayo sila. Ang naghalo-halo. Pasensya, naghalo-halo. Si Papa Rajudog ako ang naghalo-halo. Charis. Send me light for more. Sampakay sila sa akong kuya guys. You like this girl? It's better than that also. Pwede rin, apilin yung naong sa vlog. Be, mga gwapo bitaw. Uy. Da, aso-aso. Murag, gugman ni wano kang lisilong kulada ka, aso-aso. Ang lababo kayo mong kana, yung anak niya kayo. Gari ang first na. Paris. Ha? A few moments later. Hey guys, dito na kami sa town namin. My goodness. Hello. Welcome home. Ay, at Dong, batay Paris Dong. Ayan, dito kami mag-stay ngayon guys. Ah, okay. Saan na lang. Ilalagay lang muna namin yung mga bagahe dito tapos diretsyo kami kina mama. Celine! Celine! Come dito! Dito po. Come! Dito. Dito. Dito, Kirio! Come! Dito ka. Dito. Come! Awa siya. Opa. Buwan na guro. Parating na alao. Lalaki. Parating na kami guys sa aming rancho. Ano yung tawag sa inyo naman mga kalubian? Hacienda. Asa si Paris? Asa si Paris ma? Ah, okay. So, asa na si Paris? Salamat. Kuya, salamat. Migoy! Salamat kayo! Salamat very much pa. Yeah. Yan yung binayaran namin guys, parihatid kami. So, makita nyo, mag-tour tayo sa aming hacienda. Ito ang aming hacienda. Hindi nyo makikita kasi very, asang bula ba? Ito na. Ang aming bahay ay nakatago siya guys kasi very important ang aming bahay. Hindi siya pwedeng makita ng ibang tao sa labas. Di ba, Nor? Hindi pagi si Kuya Tio kay mga niya sa nabay ba. Very This is my home. Mara magkuan. Kabaw gatuna. Tingnan nyo guys. Oh, nandito ang mga ano. Picture. Alam ma, kuha na ka siya, ngit-ngit na ka siya man, no? Oh, doon sa kahoy. Does it look different, Daddy? Yuta man gati. Lagi. So, this is our house, guys. Nasa likod ng aming ano. Hala, nalagay pa, welcome home lagi. Hala, mag-ilak na dyan ko, honey. Makinsi na. Hala. Dong, asa si Paris, Dong? Aw. Oh, look. Hala, may pa. Ano pala? Hala, may mga. Ay, napasa mo na may kaslan. Ano ka ba? Ah, welcome home, Mackenzie family. Cute. Lini, have a look at your face. Hello, maayong hapon, everyone. Look, is that you, Lan? Is that Lini? Wow, this guy in love kasi si Lini's, hindi mama. Hindi, onti. Dayon! Hello! Oh my God! Alaka ma! Sige, bitay lang ang tama lang. Hello! Dayon guys, dami naming ano.
Dalmatians. Ang dami kaming Dalmatians. Dayon. Dayon. Wow! Wow! Ay, straight away, oh. Hi, Biang! Lulu. How are you? Bless, oy. Bless. Ling! Bless you. Sa'yo, Daddy. Show bless, Daddy. Lagi ba? Ikaw sa straight away ang ating Ate Paris. Ayan, oh, with cat. Drawing ka agad. Color. Ang ating baby girl. Ito sa kanyang tatay. Wait, my bag. Ang dami matagas, oh, kasi meron silang basketball court dyan sa harapan. It's okay, Mom. Ito ang buhay probinsya, guys. Oh? Ang ating darimay kaya yan. Oh, walang sapatos man. Hindi kayo nakapagdala ng sapatos. Kaya tingin-tingin muna. Last time, naglaro siya last time na umuwi kami ay panit. Panit ang yung lapa-lapa. Ayun. Ay, talampakan na eh. So, may take ko, ano? Autocorrect. Alaoy, namugos na ang panisin. Ay, may mga ayok. Ay, Ginoo ko. Naunsa naman na yun. Shot ka na ang bula, Ginoo. It's raining. Ha? Asan na? Kuya, happy birthday to you. Kuya, I have something for you. Okay, sana. Niya telepon. Una-una may sinuraya. Nakita na mo bigat. Upap ko. Kanang kuan kasi magpabili lang ako kay kung unsa ang bili niyo mo gusto na yan ni Papa. Nani? Eh sabi niya sa i-open mo. The difference is Unboxing. gamay ni siya pero iyang memory is 128. Kani siya labog screen pero 16 GB. So ikaw Diyan na lang ka sa gamay niya. Paano sa man imong gamit kayo ang phone for you. Facebook naman si Kuya. Facebook hindi kaya kayo mga games kayo. Ano ba? Pero 16 gig. Kana Pwede na. pero 1 gig. Dili mo expandable kay. Kana sa do kana kinahanglan pa charge kana charge. Mo nang kuan. Ano na? Bagay kang angkol mo kanina ko. Bangin Papa ni. Ano niya? I-charge na si Papa. Ha? Ya ka lang ang gamay imo ya bagay na kang angkol agda Hindi man pa tawag pa naman. si Kuya. Facebook naman yung messenger. Mugan iba pili siya eh. Kuan. Kaya ka lang 6 kaniya siyang gigabyte hindi akong di kuan. Ang Papa kay ko nga ay Papa raw nga tawag na 16 gigabyte. Papa pero ako ang taga siya si Kuya naman pili. Ay mo? Pares ang Juanis. Happy birthday to you. Ay, dugay pa ang birthday niya. Regalo. Ano ching-ching? Agay! Dugay pagkabre patril man ah. Ano, gaya ko na. Layo. Wow! Agay na kay angkol iPhone. Kaya, Sana all! Sana all! Lamig yung cellphone si Papa oh. iPhone? Di na siya mahulam ka mama ang cellphone. Kaya ganun ba na? Matawag ko yan. Gamuti. Wala pa man pa. Si Mimi ako ipa. Ako na eh. Tangan mag SIM card ni mo. Mag SIM card sa ka. Kinanglan para i-set up. Wow, Lenny ah! Thank you, Liling. Bless Lolo. Bless, Lolo, bless. Bless. Kain tayo guys.
Nagluto si, isa nagluto anay si Mama Papa. Papa? Ng bulalo. Oh, sarap. Daddy Mike's eating now. Ayan. Dinner na to guys, dinner. How about you, Ling? Ang ating Ate Paris ay nandun. Sayang naglalaro with her cousins man. Kain muna tayo. Kain tanong ba?